pangapasa ng Senate Bill 1330 o Kadena Act, Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability Act. Alayong gawang mandato, inkompletong pamaglantad, karengega na ganang transaksyon ng gobyerno, king meto nga secured at digital public ledger system. Ing panukalang batas sinulat at sinubong ng Senator Bam Aquino at panimunan ng Senate Committee on Science and Technology o kalupa ng teknolohiyang emalyaring kimutan bang asiguradong ligtas, beripikado at ababayong datos. Agpangkang Aquino, malino a solusyon laban king korupsyon ng Kadena Act. Uling direktang adidinan niyang upaya ing publiko na silipan ing pamangastos king pondo ning balik. Sa dulo po ng lahat, isa pa rin ang pinagalaban po natin. Transparency, accountability, at sa pagiging bukas sa pagbusisi ng budget ng ating gobyerno na siya pong pera ng taong bayan. Solusyon at serbisyo para sa taong bayan, yan po yung hangarin ng batas na ito at siyempre po para labanan ng korupsyon. Ang Kadena Act ay isa sa pinakaklarong paraan para mabantayan ng taong bayan ang paggastos ng kanilang buwis. Mi pailalam niya king rebisyon ng panukala, iba't king talwing hearing, bang iyabela ring apansin ng dareng eksperto. Lakwas na king pisasabyan ng pamangamit king partikular at teknolohiya. Makanyan man, manatili, ing manimunang kapag nasaning batas, ing siguraduhan ng transparency at accountability king pamangamit king national budget. Ang pagbulatlat ng mga pinagagastusan hanggang sa presyo ng materyales, yan po ang level of transparency na hinahanap po natin at yan din po ang pinakamalakas nating sandata laban po sa korupsyon at sa pagnanakaw sa ating bansa. Dinikdik na mo naman Aquino na ing level ng transparency na atad na ning panukala, iba't king listahan ng gastos angga king presyuhan dareng materyales. Kaya kung seryoso po tayo sa laban sa korupsyon, simulan po natin sa pinakasimpleng solusyon. Ipakita po sa taong bayan kung saan napupunta ang pinaghirapang pera po nila. Bala-balaos naman ing deliberasyon king committee at taglus asisikaning suporta para king Kadena Act, iba't kareng kayabe ng Aquino king Senado at king publiko. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.